What's up mga ka-atsup? Welcome back sa akong channel. Na sila swimming pool mga ka-atsup. Last adto na mo diri wala pa ni siyang swimming pool 2018. Kung muadto mo sa Pusan Point mga ka-atsup, ayaw jud mo kalimot og agi diri sa Prinsesa Falls. Pero ang falls Mas duol ni sa Kanto Santiago ang Prinsesa Falls mga ka-atsup kaysa sa Pusan Point. Mas sudlunon to siya. to na to ang falls mga ka-atsup. Ninduta sa ilang falls Prinsesa Falls. Tugnaway kayong tubig mga ka-atsup. Wala pa kayo tao karon mga ka-atsup kay sayo pa man siya. Basin unya ni daghan ni tao. Gikan mi sa Pusan Point mga ka-atsup, tan-aw na mo ang pagsaka sa adlaw. At dayon mo diri mga ka-atsup para magpabugnaw. Bastang bugnawag sa ilang tubig 20 pesos lang ang entrance fee nila diri mga ka-atsup. Barato lang kayo. Ay, salamat. Kakapi na kita. Atsup. Mainit mga katsup. Skyflex. Kape. Ano to dari mga katsup? Ano yung ilang mga menu dari? Kung may budget, dari may padulong. Pansit Canton ng mga katsup. Atak! Tak mga katsup. Ngaon tanin nyo mga katsup. Sugba kel. Ano ka napagkabili mo mga katsup? Kasi basig-ba napunta ginagmang sugba lang. Tanawa. First class. Kami ka na first class. Class A ba? Atsup.